shoutout pala sa ating mga viewers natin dyan. Shoutout sa inyo. Morning mga kawaray. Morning. Pimples natin, hindi matanggal-tanggal. Saan po? Ito? Sandaan na po. Hindi ka na. Marami nang nagtanong sa akin na naman na mais. Magkano ang kilo. Ito 100, saka yung 100 yung puti. Yung ilaw ay nalita. Walang tanong. Muna tanong. Mayroong tanong na sa akin. Ilang tanong na sa aking mais na kanina. Wala pa tayo buhay na mano. Unang tanong ng babae. Magkano ang mais? 100. Abay layas. Nasundan pa. Ay ma'am, mais ma'am. Saan po? May nakalahati po. Saan? Tanong. Lagi. Marami na nagtanong sa atin. Tanong na lang muna sila. Ganda ng kilo. Mahal lang kasi ang puno. Mais ate mais. Mahal ang puno natin mga koray. Kaya wala tayong magagawa. Yan talaga. Yan tayo pwedeng mais ma'am. Ganyan na. Tayo mais tayo. Mabili tayo ngayon linggo, hindi ko lang alam kung sana pagpalayo tayo pero yan tayo ng plasya kamadali si nanay. May sate ano yan? Sabi nagtanong wala pa na tapos na lang may ano ba tayo? Kamusta lang, dadaan. May dati may mabasa ko mga kawaray ay 450 yata yan. Nangaling tayo. Pero magaga pa naman kahit sa pan. 450 ay lumabas ng 450 tayo lumabas. Sa mga customer natin dyan ganap ng mura. Sa hindi tumawag, shoutout sa inyo. Shoutout pala sa atin kaibigan dyan. Ating kaibigan sa B-Boy TV. Shoutout sa inyo sa kay B-Boy, ating leader, isang kay Grace, isang kay Matthew, isang Presalda, isang kay Nagato, at di mawawala ang 4 sister ng Tacloban, Ate Eva, Ate Melody, Ate Margaret, Ate Gima, at hindi mawawala rin yun si Nanay Joleta Ruyen. Nay, thank you so much po. At siyempre glorification sa Bishko, Madi TV, sa Y Channel, Tony ba? Tony Baba, please vlog, shoutout sa'yo. Shoutout din kay Ate Ning. May gulay, sandaan po. Ate Ning ng USA, salamat po sa pagpasok sa aking primer. Si Pearl, shoutout din po sa'yo sa pagpasok sa aking primer. Margie Official, shoutout po. Sino ba bang mga madalas pumasok sa atin? At shoutout din sa ating Planet Soward, kaya nangay mo pansin mo sa atin Kuya Emet at sa Soward family, Tahaw, Sangkay Lenma, Tol Verdu, Tol Romeo, Tol Merns Gonzales, Mertz Derry, shoutout din sa ating Mira Ka Christian, kapatid sa Soward, Planet Soward, at si Barms Cathedral, si Barms
cigars natin, cigars. At mga iba pa natin dyan na hindi natin mag-shoutout. At siyempre hindi mawawala si Sir Sunny Sen, si Robert Magalano, si Kabus Official Sangkay, ito man Sir Elmer Ugay, shoutout sa ating mga kapatid dyan. Shoutout sa ating mga super chatter, Sir Romeo Dison, Will 828 ng Hawaii State. Sa iba pa natin anong dyan, kaibigan. Kaya din kay Capri at kay Ma'am Macari. Si Ma'am si Bing Kitchen, shoutout din po. Salamat po sa iyong suporta sa akin mga oray. Salamat po. Sunang Bugana, Tol Maroko, Share Loko, shoutout din sa iyo. Official vlog at si Taonesa, Kuya Bing of San Jose TV, shoutout din sa iyo. May sate. Marami tayong kapatid sa shoutout din sa inyo lahat. Ito yung mag-shoutout. Yung na po. Mabitili shoutout. At si Tatay Robin 2.0, shoutout sa iyo Tatay Robin. Gamit pa tayo naman. Comment lang po. At sa ating San Silen channel, taga sa OFW, shoutout po sa mga OFW dyan na napakahirap dyan sa ibang bansa. Ingat kayo dyan at ano, isang lang lagi para makaahon sa hirap. Shoutout din ka pala kay Banji Mix Vlog, shoutout dyan sa OFW. Namulit mga kaway, wala pa naman natin. Thank you po. Thank you so much na. Hi, thank you. Okay, bili na kayo para makauwi kami maga. Magkilang kayo mga dito sa loob. Ingat po. Uy, bili na mais o mais. Kataong tayo. Napakaraming tao dito sa loob. Mais ate, mais. Marami na eh. Marami. Mais po, mais. Bili na. Matamis. Bili ka na. Matamis. Dilaw. Puti. Ano puti po ba? Kaya ba kayo?
pasok. 131. 131. 130 na lang. Ano 130 daw? Kabulang pa yan. Wala no? 130. Ito mas po na talaga mga 130 tayo mga kawaray. Stay mais, stay mais. Ito kasi ngayon kaya maraming tao. Sana lahat tayo ay magkaroon ng safety. Tao. Hoy, mais ate, mais. Mais ate, mais oh. Boss, mais. Ma'am, mais madam. Ay, magkano yan? Mais ate oh. Dati, sandal lang. What's up mga kawaray? Bili lang tayo ng pandesal. Halagang 30 pesos. Nagutom ang person. Ano natin dito? Sarap ng tulog ng mga tropa. Kaya pabili ang pandesal. Tagdudos lang. 25 lang. Hindi na abot. Ilan ba yan? 20. Ayan. Yun lang. Yun na lang. 6. Yun na lang. 6. Pandesal mga koray. Sakap. Thank you so much. Anim na lang yung tagdudos. Kaya okay na ito. 6 na piraso. Tagtatlo kami ni nanay. Nanay Marlene. Mais. Diba? Upya!
Nagutom ng person mga kawaray. Wala na. Saan? 90. Nay, kuha ka na. 6 lang yan. Bakit? Malapit lang. Saan ka? Ano? Saan ka nagbili ng glabit? Yun o. Ay, isa. Kuha ka na yan. Tag-3 tayo. Ha? 26, 21, 36 ako eh. Wala yan. Sarap ng kambisan. Nanganap naman. Mainit pa. Yan malakas sa akin. Ganun ang panahon. Walang balak. Yung ulan. Mainit talaga mamaya. Kahapon maulan. Pwede pa yan sa isang araw? Ito si Nanay Marlene. No? Ganda ng talbos niya. Quality. Aga-aga ni Buba maging praning. Tanay, tag-3 tayo. Sina na. Tag-3 tayo. Ah, tagputin ka na dyan, task force. Masaya talaga dito sa Palengke mga kaway. Shout out. Masaya talaga dito sa Palengke. Masaya. Hindi mawala na yung laging away. Sindakan. Kala ko sasaktan ni Buba yung ano eh. Yung tawag nito yung matanda. Nakalap talaga siya dun. Away ng bata napunta sa away ng matanda. Ang dapat tinutuunan ng pansin yan mga kawaray, oh. Mga tropa. Rugby lang rugby. Walang Pilipinas. Pilipinas lang mga maraming ganyan. Kasi mga vendor anuhin nyo, yan anuhin nyo.
tunan ng pansin. Yan, yan. Pansinin nyo yan. Tandaan nyo yan lagi. 48. 48,000. Yun. Thank you so much. Ate, mais ate, mais. Bili na. Mais ate, mais. Bili na, mais, oh. Hoy, chow, wag ka dyan, chow, baka masagasaan ka pa. Murag ka talaga, murag. Mais ate. Siglis, gulay, tahong, manok, baboy. Lumalay tayo sa may Carino Highway. Yan. Maraming tao ngayon mga kawaray kasi linggo ngayon. Kaya sa mga gustong bumili, pumunta na rito. Mga subscribe, nakapalo sa atin, pumunta na, may discount kayo sa akin. Yan nyo lang kung followers or subscriber sa YouTube channel. Sa YouTube ni Waray. Punta na. Boss, mais boss. Kaya mais sa atin, mais. Bili ka na. Bili na, mais. Mais. Ayun langaw eh. Wala na rin na yung basura. Nahakot na ng ating mga kaibigan na garbage collection. Garbage collection. Bili na. Uy, bili natin mais, oh. Matamis. Walang kung magkano nang benta ni Chingkay. Hindi ako, may benta na rin ako. Kahit paano, ayan, benta natin. Walang kung magkano nang benta natin. Meron na siguro 1.5 yata. Or 1.4, gano'n, mga gano'n. Sub. Kiralan to kahapon mga kawaray. Tinitinda natin. Dami kong tira kahapon guys. Alam ko nakuha ng puhunan kahapon. Parang 3,000 benta ng Chingkay. Sarap. Lumabas si si Jovic. Lumabas si Jovic ah. Ba't ka lumabas? May huli? Task Force? Papunta rito, papasok. Okay na ito? 95? 95? Opo. Bali. Mura na yan. Apa? Grabe. Ay, kasi mais na yun, ma'am. Sandal lang, boss. Hindi na po. Kulang pa sa akin yan, hindi ba tayo? Malalaki naman po kasi. Hindi na, boss. Okay yan. Thank you so much, ma'am. Ito magkano? 90 lang dyan. Ito, 50. Ito, 50 kalahati. Pili ka na. Mawalit na ako na ito. Na. Tapos. Oh, 19 na lang kayo, dali. Napakasarap mo. $94 ya. Hindi, kuha ka lang. Libre lang yan. Para mo ako 5, boy. 5 piso. Lager ako eh. Lager na buraut to. Ay, 100 lang na, 100 lang. Thank you so much. Nay, 100 lang po, 100. 100 lang, nay. 100.
100 lang, Nay. Sige na. Ayaw mo sa akin maniwala. Sinasabi ko na 100, ayaw ko maniwala ni Madam. Talaga si nanay, oh. Para tayong Pilipino, eh. Sabi ko na 100 na, 100 na, 100 ayaw para mo maniwala. Mga ganyan mo, 2 million, eh. Nag 2 million na, ano, yung video natin. Nila po ba? Oo. 2 million na. 2 million na nga. Kung sumasahod lang nga ito, palayaman na tayo, boy. 2 million views na kita mo. Kaya hindi ka naman kasi nanonood. Puting gala ka, eh. So, tinan mo. 2 million na. Napakita ko sa kanya mga kawaray yung video ni Buba na umabot ng 2 million. Saan? Sandaan. Sandaan. 2 million views na yan mga kawaray. Million views, no? Wow, 2 million. Ayan, 2 million views mga kawaray sa ating Facebook. Sa mga gusto mag-follow sa akin, yan, follow nyo na, followin nyo na. Followin nyo na mga kawaray, yan, mayroon tayo dyan, 2 million. Nandito yung pinagagagawa natin sa Facebook at ginagawa sa atin sa YouTube. Yan. Puntahan nyo na, puntahan nyo. What's up mga kawaray? Ang ating magigiting na vendors. Ito yun, sarap buhay. May sariling pwesto. Nakaupo pa yan, ha? Kilala nyo ba yan, guys? What's up mga kawaray? Ang ating kaibigan na pinakapugis ng Dumalay o Quirino Highway. Natakpan nga lang. Siyempre pag mga pugi kailangan suspense yan. Yan. Suspense. Guys. Titinda ng rambutan guys. Tsaka seedless. Kung gusto nyong bumili dyan guys, bumili na kayo. Kamukha niya na si Alden Richard. Yan. Yan guys. Hi. Saan? Sandaan lang ma'am. Meron. Iyan mo na ako. Hulog cellphone ko, satakalin kita. Uy, 3 kilos. Buenas días, amigo. Mga koray, sana all. Ano lang, 100 lang ang kilo sa'yo. Naku, murang-mura na yan, ma'am. Magkano na naman tayo, ma'am? Like and share, ang comment down below. Huwag naman, ang hirap kaya magtinda. Nahuhuli pa kami. Yan mo naman dito sa illegal vendors. Puro malalaki ito, madam. Like and follow, may discount na.
Lord, kaya ate, bumili ng halagang 3 kilo. 320 lahat. Ay, 370. 370. Kaya ko na... Sexy ni ate. Bigyan tayo naman. Gandang ate. May maisat. Kawara. Wala na kami. Yes, guys. Thank you kay Ma'am Ganda sa pagbili ng mais. Malabo pala. $72. Parang sandal. May tulas ka po. $100 na lang. Galawin pero kilate nandun kawawa yung tripod ko no paring-paring no Hindi ka na kasi ng bag. wala pa sahod eh dapat tayong sahod sa YouTube eh sumisikat ang araw mga kapwa, mga tindero dito, mga baliw. Mga baliw. Drake, magkano Drake? Bintahan? 50 lang kilo? Ay putik na yan, yari ka Juan. Ay Juan, si Drake o bargainista rito. 50 na lang daw kilo. Buong pamilya na hospital. Wala kumain ng mais na patuka. Dikit-dikit kami mais. Akin. Kay Cedric. CJ. Yan pa doon. Anak ko. Diyos mio. Hi Will. Thank you so much Will. Shout out sa'yo Will. Watch my video Will. Your name is lagi nandun sa aking mga videos. 6 viewers. Ay, sige. Pakyaw na. Alright ko, yari na. All the mais. All the mais. Oh no! Ayan na. Oh, pakyaw na. All the mais na ba? Magkano lang to? Sige. 2,000. Okay na. Okay na, okay na. Okay na umupo. Oh, sige, 2,000 lahat. Lahat na. Wala nang ano. Wala nang uwian. Oh, libre na lahat to. Okay. Hoy, B-boy, libre na to. 2,000 lahat. Sama na yung kariton. Hi, Sir Will. Ah, 2,000 lahat kasama kariton. Ano yan? Gagawin na ba tayo ngayon dito? Gagawin na ba tayo ngayon dito? Yari na. 2 pesos? Yeah, 2 pesos. Kasi nagbabarging na sila rito. Galit na si Joa, yari. Sabi sa'yo si Drake eh. Sabi sa'yo si Drake eh, yari. Really, Mark? Oo nga. Lahat na. Drake.
Bargain kasi. Ang ina mo kasi, ini. Gago, layo ko dyan kayo eh. Juan. Wala, nag-away. Oh no! Tingnan kasi nila ng 60 kilo. Magkano bintahan namin dito? 100 ang kilo. 190. Makapasok. Mga balong. Mga kawari, pagsamahin lang natin ang isang paninda natin. Ha? Mamaya ay musika. Mayasin kayo tayo? Hindi ka muna. Left. Basta siguro siya doon sa galisin na kasi. May galisin doon siya.
Itong partner ah. Kasama niyo ba si Pidoy? Inubos na, oh. Yan. Ayun o. Ay, umalis na kayo. Mag-ingat. Sige, mag-ingat. Ingat. May outing ngayon? Dito, ingat ah. Yo, what's up mga kwaray? Yan ang paninda pa natin. Yo, what's up mga kwaray? 5,000 benta natin 5,600 at yung nagbigay tayo kay Robert ng 1,000 kay Chingkay 350. Yan na lang halos natira. Pero mga kawaray, ito paninda natin, marami pa, pinumal tayo kahit pa paano may benta pa rin, kaso lang dalawang karton kasi hindi pa nakaubos. What's up mga kawaray, may sinubra pa rin tayo, 950. Nakarimit na tayo ng ating sa mais na dilaw at puti, 4,780 at sinahura na natin siya ng Chingkay ng 350 lang kasi ang benta niya ay 2,400 lang ang benta ni Chingkay. 2,400 lang ang benta ni Chingkay, kaya binigyan ko lang siya ng 350. Wala eh, hindi pa nakapuhunan sa kanyang paninda. At nagbayad tayo ng 5,600 kay Robert, 1,000 na Raul. Tapos ang pa mga binayaran na. At nagpadala ako sa aking kapatid ng 1,500 kasi pagdasal ni mama ngayong darating na August 19. Kaya nagpaano tayo, nagpadala ng 1,500 para naman mayroon silang pang bili ng pansit o isda pang pagkain sa ating sa magdadasal. Mais natin. Pagod ako. Napagod ang person mga koray. Kaya yung mukha ko. Pagod. Anong oras na eh? Time check is 6:38 na ng gabi. 6:38 ng gabi na mga koray, kaya ang pupo madumi. Pagod tayo sa aming pagtinda. Wala namang tropa, wala namang trabaho, hindi nakakapagod, diba? Lumabas ako kanina mga kawaray ay 4:30 ata, 4:30. Gising ako 4:30, nakalabas sa ata ng mga 4:50 ata yan kasi naligo pa simple. Kahit pa paano eh, awanan ngayon naman ay mayroon tayong sinubra. Ito mayroon tayong 50 pang natira. Kailangan lang natin, kaso may babayaran pa akong 1,600 na sa mangga kasi hindi ko na-remit kahapon. Bahala lang, may pantapan naman tayo. Problemahin lang natin bukas na 3,550 na kami bayad ko sa ating lingguan. Hindi ako nagtatabi kasi kung nagtatabi lang sana ako. Ito kamaray, mga koray, gusto kong matulungan ng kariton. Ang kariton mo 50-50 na. So okay ta. Wow. Tinatsaga niya yung kariton niya, oh. Wala na talaga, sira na. Sira-sira na talaga. Sinatsaga pa ni kuya.
Maraming salamat pala sa ating mga nanonood sa ating sa ating premiere tuwing gabi, 10 PM ng gabi. Salamat sa ating mga kaibigan diyan. Dito na lang mga kawaray ang ating ito pa yung paninda natin, marami-rami pa. Bukas naman to ulit, Lunes. Sana bukas may makabinta tayo para mayroon tayong pang bayad sa ating 5-6 na 3-5. Matatapos na rin yun, matatapos na. Thank you for watching mga kawaray. Ingat lagi. God bless. Bye. Love you. Yo, what's up mga kawaray? Mayroon tayong blessing guys kay Ate Grace from sa ibang bansa ata po siya nag-ano ngayon. Thank you so much po. Thank you sa share ng maisan mo, Mark. Thank you po. Salamat po sa pakulay. Oh, I love it. Love it. Thank you po. Thank you po. Thank you, salamat. Ate Grace, thank you so much po. Ingat ka lagi dyan mga kawaray. Thank you for watching. Ingat lagi. God bless. Bye-bye. Love you. What's up mga kawaray? Another blessing from Will 828 from Hawaii, USA. Thank you so much, Will, for visiting and your kindness and pagpakulay sa aking live. Thank you so much. Ingat ka lagi. God bless. Thank you for watching. Bye-bye. I love you all.